Alright, good morning. I'm on my way to Ten Commandments, currently at Marcos Highway. After the break, so nagpas na ako ng Masinag. So still on the way. So kanayan na yung akin dito. So maraming sakyan dito sa area. Alright, dito na ako sa Piedra Blanca. Sa ako ng Coge Market and Padilla. Medyo kung I will rate this, banayad lang naman yung pahon dito simula Masinag hanggang Kabading. Then pagdating natin doon, medyo pagdating natin sa Pintong Bucawe, doon na magsisimula yung matatarik na ahon. Konting ingat, may mga bubog, mga papok minsan. Dapat naman ako dalang spare tire, patch kit lang. Yeah. Still on the way, malapit na ako sa entry point of Pintong Bucawe, but kailangan ko munang akunin to, yung area na to. So approximately just 10 commandments na ako, mga 10:30 or 10 o'clock. Kaya naman, so swabe naman. As of now, wala ko na encounter na problem like flat tire or something. Huwag naman sana. Alright, nakalipas na ako sa arko. Paakyat na ng Pintong Bucawe. So ito na ang mahabang akyatan. I mean matarik na akyatan, going to Ten Commandments. So kakaliwa lang kayo pag nakita nyo na yung arko ng Upper Marikina River Basin. So from here, from that point, I mean, doon na magsisimula ang matinding ahonan.
aabutin mo dito. Hindi pa ubusin here. Yes. So, dito na ako. Bandang Heaven's Gate pa lang. So, this will be isang huling ahon bago makapunta ng 10 Commandments. Kaya! Alright, nagpasa tayo sa mahabang ahunan. Yeah. So, konti na lang 10 Commandments na. So, patag at slight na ahunan. So, doon na. So, may entrance po ito. So, I think 30 to 50 pesos. So, let's go. Nandito na tayo sa 10 Commandments. Kakapasok lang natin ang entrance. At so di ko alam kung ipang ilang beses ko nang punta dito. I think pang 5 or pang 6. So dati maliliit lang yung mga puno dito sa 5 years ago or 4 years ago. Okay, ngayon ito na po, malaki na yung mga puno dito. Meron ng mga shades. So, ngayon picture muna sa 10 Commandments dating doon. So then inom tayo ng masarap na kape. Finally, I'm here. Okay. Supposedly, the 5th commandment dapat nasa kabilang side siya eh. Para ito, for the love your God and love your neighbor. So here is the coffee press. It's fresh brewed coffee. So meron na tayong sugar and cream. So all you need to do is press this. And ready to serve.
good to be here. So I'm inviting all my friends in Manila Center na magbike naman tayo dito sa Pintong Bucawe. So this is 10 Commandments. So under siya ng Upper Marikina River Basin. Fresh air, tahimik, at maganda dito mag-relax. Meron din dito ang mga ATV, so pwede rin dito yung mga trail runners, and very relaxing talaga itong lugar na ito. At shout out pala sa mga iba kong friends na vlogger, especially si John ng Pwede TV. So hopefully makatikim naman ako ng inyong eksperimento kasama ang Camp CME Airsoft. Then shout out din kay Ian ng Andiahon, and also to my students na mahilig na magbike. So more practice sa Antipolo bago kayo pumunta rito. So syempre sa mga friends ko na Pathfinder and Master Guide na mahilig magbike, punta tayo dito. Masaya dito. Promise, banayad lang po yung ahon from Masinag. Banayad lang po, pang newbie, except pag nakapasok na tayo sa arko ng Pintong Bucawe. And I mean arko ng Upper Marikina River Basin, paakyat punta rito. So ito na yung matinding ahonan. So di ko na mabibidyohan yung aking pauwi kasi marami ng sasakyan at medyo traffic pa from Kogyo going to Pasig.